Hello everyone! Merry Christmas sa inyong lahat! Grabe, na-miss ko to. Na-miss kong magsalita sa harapan ng camera. Na-miss ko kayong kausapin, guys. Kasi diba lately, yung mga videos na ina-upload ko, more on travel videos. Actually, meron pa nga akong tatlong kailangan na i-upload, pero hindi pa ako tapos mag-edit. So, i-upload ko din siya soon. But for now, gusto ko lang muna mag-icebreaker. Gusto ko lang muna kayong chikahin, since na-miss ko nga kayo, gusto ko lang kayong i-update kung ano mga nangyayari, for the past few weeks. So, ayun na nga, since it's December, so ang daming mga parties, no? So nagkaroon ako ng Christmas party sa office, and then nagkaroon din ako ng Christmas party with my Filipino colleagues dito sa bahay. Tapos, naki-party din ako sa friend ko. Nag-invite kasi yung isa kong friend. So, naki-party din kami. Hindi naman actually party, parang nakikain lang. Kasi nga, dumating yung mama niya, tapos nagluto ng mga Filipino food. Oh my God, guys, alam nyo naman, di ba? Sabi na sabi ako sa mga Filipino food. Although, nakakapagluto ako naman ng Filipino food dito. Actually, kompleto naman talaga yung mga Filipino products dito. Meron talagang grocery na makakabili ka ng lahat ng mga Filipino na things na kailangan mo. Pero syempre, iba pa rin yung may nagluluto for you. So, since dumating yung mama niya, then nagluto ng Filipino food si tita, and then invite ako. So, ginrab ko agad yung opportunity, nagpunta kami doon ng husband ko. So, ano pa ba mga nangyari? For New Year, dito lang kami sa bahay, magluluto lang ako. So, ayun. Wala namang something special. Wala kaming bisita. Kami lang ng husband ko and si Coley, yung pusa ko. So, kaya naman guys, for today's video, ang i-share ko sa inyo is yung mga current favorites ko. So, it's either binigay siya sa akin or ako mismo yung bumili. Since lumipas na rin yung Pasko, isama ko na rin yung mga regalong natanggap ko. So, ayan. So, mag-start ako sa necklace ko. Ito. Itong necklace na to, gold necklace, flower pendant siya. Regalo siya sa akin ng husband ko nung Pasko. So, ang tagal-tagal ko na kasi naghahanap ng flower pendant na gold. So, I'm so happy na ito yung niregalo niya sa akin. Pero actually guys, may i-share ako sa inyo. Medyo weird kami ng asawa ko. Kapag may mga okasyon, nagtatanungan kami kung anong gusto naming regalo. So, nung Pasko, tinanong niya ako anong gusto kong regalo. So, sinabi ko nga, gusto ko ng gold necklace. And then, siya rin, tinanong ko rin siya kung ano yung gusto niyang regalo. So, gusto niya nga ng perfume, aftershave. So, binilan ko siya ng Chanel na perfume. And then, gusto din niya ng bagong eyeglasses. Eyeglasses ba or sunglasses? Basta, meron din siyang gusto na yung may grado. So, hindi ko lang alam kung sunglass or eyeglass. So, sabi niya sa akin, bibili na lang daw namin yon kapag may sale na. So, para naman daw hindi ako mapagastos. O, diba? So, yun. Ganun kami ng asawa ko. Nagtatanong lang kami. Medyo weird, diba? Pero, for me, it works well. Kasi, at least, gusto mo yung matatanggap mo. I mean, at saka hindi siya madi-disappoint kasi minsan pa nagbibigay ka ng gift sa isang tao, hindi may iwasan na hindi nila nagugustuhan yung nireregalo mo sa kanila. So, in this way, na ginagawa namin ng asawa ko, nakakasigurado kami na magugustuhan namin yung regalo namin sa isa't isa. So, ayun. Yun lang. Na-share ko lang. And then, second, etong mango bag na natanggap ko nung Christmas party namin ng mga Filipino colleagues ko dito sa bahay. So, ito ang nagregalo sa akin nito, si Cindy. So, ayan. Sling bag na color brown. Ayan, na may chain. Which is, alam na alam talaga niya na mahilig ako sa bag. Sabi niya nga sa akin, kaya daw niya ako naisipang regaluhan ng bag kasi daw mahilig daw akong gumala. So, magagamit ko talaga to kapag naggalagala ako dyan. So, ayan na guys, ang cute niya. Snake skin din siya eh. Kaya lang, hindi ko lang siya sure kung paano siya i-open. Ah, ganun pala. Medyo hindi ko alam kung paano siya i-open, guys. Yun. Ganun pala. Ayan. May
bago na naman akong bag. Second na favorite ko is itong Bobbi Brown na foundation. So, matagal na akong gumagamit ng Bobbi Brown na foundation. Actually, ito ang favorite kong foundation of all time talaga, guys. Kasi, dito sa Bobbi Brown, dito lang talaga ako nakakita ng ka-shade ng skin tone ko. Kaya naman, simula nang discover ko yung itong Bobbi Brown, I think that was 2016, nung nagpunta ako sa mall, tapos may nag-offer sa akin na try ko daw, then tinry naman sa face ko. At yun nga, eksakto talaga sa skin tone ko. Kasi diba yung mga ibang ibang brand, it's either mas maputi sa'yo or mas maitim sa'yo. Walang eksakto. Unlike this one, kapag ka ginagamit ko to, ang dami nagsasabi sa akin na ang ganda ng skin mo, ang ganda ng foundation mo, or may nagsasabi sa akin na ang ganda ng color ng balat mo. Minsan akala nila wala akong foundation. So, kaya naman favorite ko to, guys. Sobrang ganda. Kaya lang, in-stop ko siyang gamitin noong 2017 kasi nagka-breakouts ako. Kasi nung time na yun, ang nabili ko pala is yung water base, which is hindi siya maganda para sa hindi siya maganda for oily skin. Eh, oily skin ako eh. So, ang kailangan ko, matte finish. So, nung nagpunta ako ng Malaysia, nag-check ako, mas mura dun, guys, kaysa dito sa Dubai. Tapos may 10% na ano pa sila, na discount. So, sobrang nakamura talaga ako. So, tinry ko to. It's been, what, 1 month now. At wala naman, hindi naman ako nagkaka-breakout. So, hopefully, hindi na talaga akong mag-breakouts para tuloy-tuloy na ako ng gamit ng Bobbi Brown kasi ito talaga yung pinaka-favorite ko. Talagang sobrang ganda. I promise, guys, sobrang magugustuhan nyo. So, itong susunod, guys, sobrang excited ako dito. Kasi, regalo ko to sa sarili ko. So, nung bumibili ako ng regalo for my husband, nung bumili ako ng Chanel na aftershave, merong Filipina nag-offer sa akin. Sabi niya, pag bumili daw ako ng Paco Rabanne na perfume, meron daw akong free na pouch. Anong tatanggi sa free, guys, diba? And since nawala pa naman akong regalo sa sarili ko at that time, hindi ko pa alam kung ano yung bibiliin ko for myself. So, naisip ko, sige na nga, since sobrang bango din nito, guys, as in, sobrang bango niya. So, this is Olympia from Paco Rabanne. Eau de Parfume. So, pagka sinabing Eau de Parfume, di ba, yun yung matagal-matanggal kasi concentrated siya. So, kahit konting spray lang, matagal na siyang mawala. Medyo mahal nga lang siya. Mas mahal siya sa Eau de Toilette ba yun? Paano ba i-pronounce toilet? Hindi ko alam. Basta. So, ayun. Ganda pa ng lalagyan, guys, di ba? Mahilig kasi ako dun sa mga perfume na maganda yung lalagyan. So, mostly, yung mga hilig ko yung mga color gold, color pink, ganyan. So, ito. Sobrang bango. So, ito na nga. Ito yung free niya. So, nung bumili ako ng perfume na yun, ng Paco Rabanne, ang binigay sa akin ni kabayan na free from, ano yan, na Arige sa Dubai. Hindi sa Dubai muli. Arige from Mall of the Emirates. So, ito. Itong pouch ang binigay niya sa akin. Color rose gold, guys. Ayan. O, diba? Sobrang cute. Yan mo yung strap niya. Yung parang uso ngayon, yung mga printed na strap. So, ayan yung free. So, ito yung free dun sa Paco Rabanne perfume. And then, binigay niya pa ako ng free na Arige na makeup brush set. Open natin ah. See guys, nakalagay dito, worth 400 dirhams lang naman to, pero free na lang. Color purple. Yan, open natin. Ah, parang travel, ano lang siya, travel size na brushes. Parang pang powder, blush on, pang kilay.
Ayun, yun lang. Pero at least, diba, guys? Tapos, sobrang bait ni Kabayan kasi binigyan niya pa ako ng free na mascara from Chanel and free lipstick from Chanel. Kasi nga, yung binili kong perfume for my husband is Chanel de Bleu. Sobrang bango nun. Yun naman yung pinaka-favorite perfume ko sa husband ko. Sobrang bango sa kanya. Binigyan niya rin ako ng maliit na Chanel na perfume. Tapos, binigyan niya pa ako ng maliliit din na Good Girl na perfume. Although meron na akong Good Girl yung limited edition, pero at least, diba, kapag aalis ka, pwede mo lang siya ilagay sa bag mo. Kahit maliit yung bag mo, kasyang-kasya siya. So, ayun. And then next, ito. Itong Maybelline na Total Temptation na eyeshadow, blush, and highlighter. So, ito naman, natanggap ko to nung Christmas party namin sa office. So, happy din ako kasi, ano eh, hindi kasi ako, diba, yung sa mga previous na mga makeup videos ko, napansin nyo, hindi ako nag-eyeshadow. Kasi nga, hindi naman ako marunong mag-eyeshadow, to be honest, guys. Coley? No. So, hindi naman kasi ako pamarunong mag-eyeshadow, guys. Kaya, ang nilalagay ko sa eyelids ko is yung lipstick ko, di ba, pati sa blush. So, ganun lang ako kasimple mag-makeup. Since naregaluhan ako nito, mapipilitan akong mag-aral or mapipilitan akong mag-eyeshadow, di ba? So, ayun, nakaka-happy lang kasi ang ganda ng color. Ang ganda ng color niya. Di ba? So, yun. So, let's go ahead with the next one, guys. This one, this was given by my mom. Gift niya to sa akin. So, favorite ko siya kasi maganda yung design ng wallet. So, hindi siya ordinary yung wallet lang. Para siyang mini pouch. Kasi, dito sa zipper, pwede kang maglagay ng money, pwede kang maglagay ng papel at saka ng coins. Pwede mo na ilagay yung cellphone mo dito. Or lipstick, or maliit na mirror. And then, on this side, there, you can put all your cards, IDs, driver's license. And then, from here, pwede ka rin maglagay ng money. O, diba? Kaya, favorite ko to. Favorite ko tong wallet na to. And then, next. Eto. Itong Bior UV CC Milk SPF 50. So, nung nasa Malaysia ako, kasama namin nag-travel yung friend ko, pati yung friend ni Chris. So, si Christine, yung friend ko, siya yung nag-introduce sa akin sa product na to. This is made from Japan. Yan. So, matagal na rin kasi ako naghahanap ng sunblock for my face. Kasi sabi nila, dapat daw, iba yung sunblock na nilalagay mo sa face and iba din yung sa body. Kasi mas sensitive yung skin natin sa face. So, ang tagal-tagal ko na naghahanap, wala akong makita. So, nung nasa Malaysia nga kami, and nabanggit ko sa kanya na kailangan ko ng sunblock, then syempre, mag-beach kami, ma-expose kami sa araw. So, nabanggit niya sa akin na ito pala yung gamit niya. So, it's already SPF 50. At sa kapag nilagay mo siya sa skin, parang natural lang. Hindi siya yung parang flaky, hindi siya yung parang maputi-maputi sa balat mo. So, natural looking siya. Meron pa siyang SPF 50 protection, lightweight, at higit sa lahat, hindi ako nagbe-breakout. So, mahalaga 'yon kasi medyo sensitive yung skin ko. So, minsan kapag meron akong ginamit na product na hindi compatible sa skin ko, nagbe-breakout talaga ako. So far, hindi ako nag-breakout. So, kaya naman, favorite ko siya.